What's up mga kayudi focus mga kagengeng timpa kape guys. Sigarihin na ito yung tigtigay pala nagkakita sa syudad sa Pagyihom, Bacolod City. Sorry na guys, kamusta banwa, masunrise pa lang. Tulong-tulong sa nga ito niya kalangitan. Pero sa tulong sa ngita sa imo tupad pala ng chismos. Sa patulong kita sa mabasa-basa kadalan. Kagarin na nagamatamat na butla kang adlaw. Pati daw ako kay net sa pagpalangga mabika. Sorry, ginabaybay na mo ng dalanon. Lipak at to sa may Sumanga Sport. Takot pa rito, pagpantalan mga kayo di keng-keng. So, na palapit, palapit. Nasika, kaya nasik-nasik, kagabot at agad. Hindi madasik ang ubak-ubasang dugan ng ginatonto ka lang. Asasa na, charot. Sorry guys, lapit na kita. Tonto ko namin kasi sa syudad sa pagpalangga. Hindi ko niya mag-expect, hindi ko niya pag-ibaylo sa ibang lugar. Pero sa pagpalangga ko siya. Hindi ko pag-ibaylo mga kayo di keng-keng. Perfect. Sorry na guys, hindi ko namin ito tanong mo na ako kalangitan natin. Nag-ubi-ubi video sa diyon kung kita magalakot sa. So what's up mga kayo di focus? So nagbabalik ulit at si Boy Maninoy na sa subong mantrion ka. Yari dito si Bong sa may balantayan sang aton nga baroto o na barko. Kung hindi naman padulong kita sa biyang nga isla. Kag sa subong on mga kayo di focus adlaw sang aton nga kaya isang pungsod Pilipinas o kung adlaw sang aton nga watawat. Kag kung sila madulumduman aton mabalik kita maway ba kita sa aton nga history. Ang aksidente sa tong Marso sa 1965 bagid pagwa ang Presidential Proclamation number 374 nga nagadeklarar sang nagadeklara sa Mayo 28 bilang adlaw sang hayahay sang pungsod Pilipinas nga gina-celebrar ang unang pagbukad kada sang hayahay sang gina-perde sang Philippine Revolutionary Army ang puwersa sang Espanyol sang away sa Alapan na Imus Cavite sadtong 1988. Grabe gali guys ang history sang aton nga watawat. Actually ang itsura sang aton nga watawat dira ang hindi ginaamo no ang dugin modernize na ang iyang design but actually ang design gid sang aton nga watawat kon hayahay sang pungsod Pilipinas inang bala makita nyo da sa may ang pelikula nga General Luna di bala karami nami kung nakatan-aw ko muna. So kahit mamuning gamay-gamay lang nga history no, mga bulig-bulig hindi maka-recall sa aton nga ginhalinan kung ano ang parte no sang aton nga ini nga hayahay mga kayudi focus. Mga kayudi focus mga tutusbong sa may lugar sang Kumagyihom bala. Tuma na kanamit-namit kahang Pino-Pino kag do wala kagi panos nga lugar. Kayudi focus hindi rin kaupod naton mga kahumis. Yes. Circle, yeah, shout out lang. Katamyo na tondra ang lugar sang mga manamit kag wala kaagi panos. Chupoy. Gang, good morning. Gang. Ito yun mga ayudi focus no, samtang kaulat kita sang aton nga maruto ko naruro ko na barko nga padurungan sa lugar sa mga manamit matamis sa Pino-Pino kag wala kagay panos nga mga panangga no ko nya lugar mamangka diri sa aton nga kabady kay kapartner Japes part mamangkot si mo part paano mabalaan kung bago tapos ligo ang kalbo Kuton mo eh. isa pagod part nakita mo ng rainbow part ako nakita mo ng rainbow kita mo namangkat mo si mo part nga wala color itom sa rainbow. Kay sanag nga kanong ito. Hindi part sa part ara ang itom sa gising-gisingan sa tupad balay kung nakachismosa bro. Gang. Guys, sudan ako muna ka. Ay, ito may vlog anay. Hi guys. That's it. House tour. So what's up mga kayudi focus no? Ang susubong nga tion guys, maaari na rin sa ato nga ginasakyan. House tour ito subong no? Ari di sala namon. Ano part? CR part. Ano di part? Ano di part? Ano part? Living area na di part? Ako din kami ka
panginangin. Kaya nangin. Oo. Gatulong. Oo. Sino di part imo mga neighbor part? Imo ganiya part, why ka na dito patbalay? Ay, dito pagbalay, ang mga pagbalay, yung iba mga roy. Oh, tayo mambal mo part sa gusto magbisita sa imo nga balay part. Bayad lang mo sang complete yan. Complete lang part. Baka na. Grabe imo balay di part no. Saan mo ni part ng bakal part? Tigad lang. Ligad lang. Tingin ang baybay mo di part. Ano part? Ang ano na yun, nag-green mo baybay di ako. Nag-green part ako. Bayad na dito, asin dyan ito. Pwede dyan ito. Kababalls part. Sino na nag-star sa balls part? Si SpongeBob. Nagano na. Oo, alaga ko na daw sa Alaga. Patrick, karan na daw. Oh, so guys, ang nagbalo ko lang no. Ako may alalay sa tagiya diri sa barko no. So makita naton to guys, ang gababalls na drag star si SpongeBob. Si Patrick, si Squidward, kag si Mr. Crab. Mr. Wow. Mr. Crab. Mr. Crab, French kiss. Gang! See you later guys. Yes, mga giging nagalakad na nga ito. Jabaruto ko, Jabarko. Pagkata sa syudad sa pagyuhong Bacolod City. Yuhami ko biga nga gagawa ibang islo. Sorry, makita natin dali. Ang green naman naga-blue. Basta nang amo ang green kag blue. Ayun, what? Kaya guys, kung nagaswaso, nagapasos maninoy. Ay, rinapit lang kita. Pass forward natin kay mabuta. Akaton yung memories ng cellphone. Kaya na guys, makita dari ang mga establishmento, struktura dari sa syudad sa pagpalangga sa ilang port. It means lapit lang yung tama na. Gang! Pero makita itong mga ka-homies dari nga nag-augyuan, nag-chill-chill naman. Then, yo, what's up mga ka-Uni Pokers? No? Sa mga materi ako na rin nakita sa may syudad sa pagyuhong bawat na Bacolod City na kung saan na pagsusuroy na makita mangita kita di siya nga matomtaw ng lugar di ba madaan si Maninoy nyo ang mga kayo di po so for the first time actually first time man naman Maninoy so ichilihan nyo lang anay gatiyo naman ay kay Sultiro wala pa na asawa wala pa tapoto wala pa tagin kastahan ay maging kastahan na gani pero wala sa putong so ano ang ari kita diri sa may sa may barko pala so ang ganun ka na ini nagkalawag-lawag na di ang grabe guys yung maglawag din dati may speaker di sulod sang rulo may speaker kung maglawag-lawag do STL mo STL do noon sir siguro kapitan siguro kapitan ng galawag guys kapitan ko ano ito blaw do STL yan digo so guys open ko si Sir Ken of course to the boss sa Canal 6 News and the Rescue and the Paso Go kaga si partner naton si Jappes Perez o pa sa mga tutagli sa ilang hometown dili sa may Bacolod City kaga man nang katon naton no saan ba nang ganang mga naton makatuan karon mga naton mahapyawan sa katon yung mga mata nani may mga uyab nga darag ko pataas kaga dili ka makita naton niya pagka dili ka actually guys sa may barko no ang kasakay pa kita rin talaga wala kita rin isang pagdongka pero balaan nyo guys ang french fries may kiss na sa balaan nyo kung anong kiss ang french fries part balaan mo part anong french ang anong kiss ang french fries ano ba bala French kiss. ano ka na yung makatisi mo kung ano ang kiss ang french fries ano ba sabat ano ba muna na hindi mamalo mo lang amo na malo mo ano ba di ba part ano kanina part ano part ang kiss o ano sang french fries Ano ba? French kiss nagpa-apply ng tingog sa Vogue finally sa The Voice singing competition dito ibang sa my part sabi pa tarad guys nagawala na kita para na kapres ka mahamutan magiging guys kung bago kasi nandrik ka guys pag-abot hindi siya pagdalag mahamutan magandang mga manamit kanina guys nagawala to nagkagindri makita natin na mga ka-homies natin yung mga tapat balay natin ng mga neighborhood yung nagadungan naman sa natin yung pagbiyahe actually guys pagdungan naman di ka damo kasi sa mga chicks kadamo sa mga dalagko batasan Ayaw doon. depart
Dua mo katrapato niya. Tama lang. Ano part? Ano part? Tino part? Ayos sa part. At ayun na mga kayuti kingging, ito na naglalakbay na kita dito sa hindi ko alam kung ano ba itong dalan. Makita natin ng mga mukha ng mga politiko ng ganitong lugar. Kasi din nandyan pa, hindi pa nabaklas matapos ng eleksyon pa